Yung mga kalingap, good morning. At dito po tayo kila Disgay mga kalingap. At may dala po tayong ano, ayan po, pandesal tsaka bigas po. Diyan mga kalingap. Tapak pa tayo ng Nagkatapa ka ng ano? muntai. Tayo ng aso? Delikado yan. Yan po mga kalingap. Good morning. May dala kaming ano, bigas. Yan, ang importante, Sir Alvin. Tsaka ano, Pandesal, Sir Alvin. Ay, Siyempre, tama, pandesal. Sir Alvin, sa pagkakapi-kapi ko, Sir bless. Alvin. Tama ang ano ko, Sir Alvin, pandesal mo sa pagkapi, Sir Alvin. Sakto, yan. Welcome. Pandesal, yan. Ano tayo? Hindi pumasok? Oh, mainit. Pamayo ko na. Toy. Oh. Lalagay. Oh, ano? Ay, mainit pa. Init pa yan, Kylie. Salamat, Sir Alvin. Ay, masarap ang pandesal. Mainit. May bigas ka ano, Init Disgay. ng pagmamahal Ay, sa'yo. salamat, Sir Alvin. Bigas ng pagmamahal yan. Oo. Ay, wow. Grabe ang pagmamahal. Mahal talaga, Sir Alvin, ang bigas. Yan. Upo kayo, Sir Bakit Alvin. parang namamaga ang mata mo? Parang ano parang yung, Bagong gising bagong Kala. Gising ako, Sir Alvin. Kanina pa ako kasama. yung mga post mo God provide. Ito yun. God will provide. Parang alam na natin ang ibig sabihin nun pag nag-post ng God will provide. Ano? Parang talaga totoo. Parang walang bigas na God will. Paman, Sir Alvin. Meron. Kunin mo, kunin mo. Wala mo nga si Bibi. Meron pa mo, Sir Alvin. Ay, meron pa naman Parang pala. talagang nasigaw. Oo. Meron talaga, Sir Ay, kaso nagsisigaw na. Marami pa. Oo. Yes. Asan? Nasigaw-sigaw na, oh. Ay, very good. Marami pa man Oo. Sir Alvin. Nasigaw-sigaw na. Nasigaw-sigaw na. Nabibingi na ako, sabi ko ay. Parang kinakabahan ka na. Oo, Sir Alvin. Sabi ko, ay, salamat, Sir Alvin. Ito, di ka nakakabahan dito. Nauuna ang blessing si Kuya Joel. Dara-dara si Bigas. Makakapi Sabi ko, na tayo, ay, wow, Sir Alvin. salamat, Sir Alvin. Oo, salamat. Yan, makakapi, Sir Alvin. Ano na yan? Matik na yan, may dalang pandesal. Ay, oo. Sir Alvin, may kapalit ako. Oo. Isisinyog, nagtukat Ay, may ako, kapalit? Sir Alvin, kaso hapon, nagtukat Isa ako. lang? Hindi, madami ito, Sir Alvin. Nagbundok ako kaso hapon. Kasama Hala, man ako. nagbundok ka? Oo, Sir Sino Alvin. kasama mo? Si Ate Dagol, kasi Ah, Ate Inon, nagbundok kami, Sir Alvin. Namundok Bigyan ka? kita, tapos yung saging ko, Sir Alvin, sa lupa ko, hinog na yan, Sir Alvin. Oh. ay, grabe. Ay, masagana na. Yung nga ni Sir Alvin, natinda kami Oo. meriendahan, babangok na yun. Yan, very diskarte Yung nga lang ni, din. at na, minsan wala man pasok sila puti. Kasi Sir pag Alvin. tindahan lang inasahan, mahirap ano. Mahirap talaga. Kailangan matinda din ng mga merienda. Din, Sir Alvin ngayon, dito man si Mary France nagtulong-tulong sa akin na kakatinda ako na alaga kay Ay, very Pero good. hindi niya mapinabayaan ng pagbabasa, Sir Alvin. Oo, Yung At- teacher niya, Sir Alvin, tututukan na siya. tututukan na. Oo, sabi daw. Yung ano, ayun po, yung hanap pa rin tayo ng ano, ng tutor. Ay, oo nga. Mas maganda Salamat, may Sir one-on-one Alvin, tutor. talaga, tutor nga ni talaga. Sabi ko, salamat talagang maray kay Sir Alvin, kay Ma'am Nena, kung wala kayo, Sir Alvin. Ay, paano nga ng buhay na Sir Alvin? Salamat talaga, Sir Alvin. Ayan, Sir Alvin. Oh. Wow, ito Sir Alvin. Oh. Maganda ito, Sir Alvin. Grabe mo nang nakuha mo. Oo, Paano Sir ka Alvin. nakakakuha? Madami pati Siyempre, Ano ako mo yan pa. nahanap? Ako pa. Madami nga ni doon, Sir Alvin. Kaso hindi ko na kayang daralahin. Ay, Bibigyan kitang saging, Sir Alvin. Isa lang. Ito, Sir Alvin. isa lang. Yan, ito, Sir Alvin. Isang, sapan. Isa lang. Yan. Yung malaki pati yung pinano mo, yung maliit lang. Sir Alvin. Oo, yung Ito, maliit Sir lang. Alvin. Masarap to, Sir Alvin. salamat. Kakain mo, Sir Alvin. Maraming salamat pala po Oo. sa nagpakape, lalo na Ay. sa Cedric, nagtimpla. salamat Cedric. Maraming kayo this guy. Salamat po talaga. Salamat, Sir Alvin, ha, sa pandesal, saka sa... Ay, Yan, salamat bigas, Sir dyan. Alvin. Ay. Malakas na yan. Pangmalakasan na yan. Oo. Salamat, Sir Alvin. Timpla mo Ako ang na kape. this guy at tatanggalin ko rin. Salamat this guy. Nasa Yan ha. Ayun po si Radin. Sige, sa inyo yan. Oo, dinamihan ko na kasi
para wala na madaming makakain hanggang kapitbahay. Oo. Masarap yan. Kayo. Yung ano po ito, ano, yung kalunggay. Oo, malunggay. Narito na. Yung mga ano baga narito. Malunggay pandesal. Ganda yun, ano Sir Alvin? Ano yan, this guy? Yan, Sir Alvin. Ay, grabe. Yan. Ang pamahawan ni Saging. Sir Alvin. Tapos, Ano? kanggos. Kamuting kahoy Yan, sa Tagalog. Kanggos yan. Sir Saka Alvin, si ano, Pandesal. Ang dami, Sir Dalawang Alvin. pandesal. Ano, Ay, masagana ang masagana ano natin, ang ah. pamahawan Baka magandang almusalan Sir Alvin kaysa Oo. dun sa mga Yan, Sir tinapay Alvin. na. Kuanan kitang pandesal. kutsara, Sir Alvin, ha? Yan, Sir Yan Alvin. talaga yan, matagal ka niyang magutom at mabigat yan sa tiyan. Ayo, malusog pati ito sa mga bata. Kuha na kayo. Kuha na kayo ano, mga tutoy. Kuanan, mga Ang tutoy. haba na pati ang buhok nito. Oh. Haba na ng buhok. Bupitan natin. Yugo asigunting. Mama, almusan muna tayo, Sir Alvin. Oo. Iya. Salamat talaga, Sir Alvin. Ang dami mong pandesal, Sir Alvin. Ano? Salamat po, Sir Alvin. Ay, tato, dami yan. si Lula. Bibigyan mo. Oo, bigyan mo. Ito lang po Sir Alvin. Malaki, pwede na yan. Galing po baga to kay ano, kay Ninang Lin, ano? Okay. Pwede na yan. Love. Yan, Sir Alvin. Ano lang, trim lang. Bibigyan ko si Lula, Sir Alvin, ha? Lalo, Yun, bibigyan ko yan. ayan, tama Ulam, yan. pagkain, Bigyan mo yan. bibigas, si Lula. Kasi mag-isa man lang siya, Sir Alvin. Madami man ito. Tapos bigyan ko din si Lula. Sabi. Sinashare-share mo din pala si Lola mo. Ano? Lagi, Sir Alvin, ulam. Dahil na siya naluto at mag-isa man. Sabi mo, nangahaw na siya. Yan, very good. Sabi ko, Sir Alvin, pag wala siya, magsabi lang siya sa akin at hindi na siya labahat. Sabi ko, matanda na. Kaso, sabi niya, dyan lang daw siya nalakas sa paglabahan, pagtanim-tanim. Sabi ko, Ang mga mag-relax. matatanda kasi kumbaga pag hindi nagawa, lalong man yun. Nalong nangihina daw Oo. sila, Sir Alvin. Ay, Yung kahit iba, tignan mo gin si lang Lola, Sir pampalakas. Alvin. Ay, Tingnan mo si Lola. Lola, Sir Alvin, lagpas na yung 77 na ata. Yan. Ay, matanda na. Malakas pa talaga si Lola, Sir Alvin. Tapos, dyan, Sir Alvin, natutulog si Mary Franz para may kasama-sama si Lola. Sabi mi nga, Sir Tama Alvin, yun. lilinisan mi ang bahay, ayaw man. Yun, Sir Alvin, dati yun, linisan. ano pa siya, di pa masyado matanda. Malinis sa bahay, matubison yan, Sir Alvin. Ngayon, Matanda mga na. kinukuha niya ito, mga plastic, ang kalat-kalat na ng bahay ni Lola. Sabi ko, Sir Alvin, dito na matulog at baka ahasin siya. Sir Alvin, Good, good. Kamuting kahoy, nakain ka yan? ayun, kaka na. Masarap ito. Tikman mo to. Panggos. Panggos. Tanggong. Pinagantira natin Ito, sa kaya kahapon. mo bagay. Lula, yung pinirito Masarap yung ano. Oo, si Lola, Sir Alvin? Si Lola Tina ito, Sir Alvin. Si Lola Tina, 76. Tanda na din, Sir Alvin, pero natarok pa din kasi, Sir Alvin, nalakas daw ang mga matanda pag galaw ng galaw. Vitamins yun. Galaw ng galaw siya, Sir Alvin. Si Lola, Sir Alvin, ang hindi siya nagawa-gawa. Kahit nga may lagnat yan, gusto niya may nagawa siya para malakas dapo siya. Mapunta tayo, Sir Alvin, sa parang ito. Pamaw ko, Jewel, unti o. Uy, kamo! Magpanimla ng gabi. Nakain na si Andak. Ako naman si Andak. Ako naman magpamahaw na kamo. Oo, ito na ang mga ano. Tikman natin ito. Yan, tamang almusal. Di pa kami na almusal ay. Ano kayo, Joel? Agaman kay ay, Sir Alvin. Oo, Sana maaga. magkano. Sabay-sabay kita alas na 6. almusal. Alas 5, ay, alas 6, online ka na. Dut-dut mo, Sir Alvin. Alam niyo yung saging na to, masustansya. Ito dapat lagi ang kinakain. Maaga. Malayo kami ay. Masustansya to. Kasi talaga. Tapos to sa lahat. Dabis ito, masarap. Walang isang oras din yan. Ito, Sir Alvin. Masarap ito oh. Jai. Kaming na Oy, display. mag-ano na? Oy, kain na. Ano? Kylie, ikang Kylie ka. Mag-bless na kay Ninong. Ika. Mary Franz, kain na. Ang Oh, Sir Alvin. Sa iyo, Sir Alvin. Ay, Yan. Kuya masobrang Joel. ano. Oh, tinidor Kuya Joel. Yan, kain po tayo. Hoy, madyan na. Pagkain probinsya, masarap. Ano ka na? Kuya Joel, tinidor na.
tinapay si Sir Alvin. Ito masarap oh. Yung kamuting kahoy. Ah, bless. Yes. Almusal tayo, Sir Alvin. Tamang-tama ang dara ni Sir Alvin. Manamit ang pandesal. Kylie, gusto kayo ni Sir Alvin. Pandesal. Ito kasi ano lang, di na binibili. Ano? Iyo, Sir Alvin. Sabi may malot na kami nito para hindi na magbiling tinapay o magsaing. Kasi nga, unti na yung bigas namin. Ito na yan, Sir Ay, tinitipid nyo yung bigas. Iyo, Sir Opo, Sir Alvin, sabi ko, wag na magsaing, magluto na lang ng kanggo, saka ito, Sir Alvin, saging. Mabigat yan. Tapos wag na magbili ng tinapay. At ang tinapay, Sir Alvin, unting oras lang, gutom ka na, ito magbigat sa chat ka, busog ka, hindi kahit mga 2 oras, 3, ano, Sir Alvin. At least, masustansya Hindi din. na mabastos, Oo nga, Sir Sustansya din yan. Alvin. Kahit Ang ganyan. naman po sa baba, hindi man ako nakakain yan. Pero pag sa bundok, nakakain ako yan. Masarap po bago magkain sa bundok kahit anong magkain. May taong bundok ka na lang. Oo, sa bundok ka talaga na ano. Nakakatulog ka dun sa bundok, nakakatulog ka dun. Doon noon po, Yung may ano, tatrabaho kami doon. may ano lang, may kumbaga may ano-anuhan lang. Tawag dun yung kamalig. Kamalig iyo. Arang mo pala ito, Sir Albert, kamalig. Nang bundok talaga yan, Sir Alvin. Yung mga ginagawa kami dyan, yung ginagawa ko bagang bangka. Yung kilyang tinatawag. Ah, oo, namumundok ka pala dati. Araw kami dyan sa bundok. Yung kami talaga na ang dala namin. Papunta kami sa bundok. Wala Ang kami dala. daming Pagdating pula namin na. doon, meron na kami mga kamuting kahoy sa saka yung kamuti. Nagwanya yun sa lola. Ayun Sarap na. magkain. Si Rabbi, na-experience mo na po yung si Rabbi sa bundok magkain. Oo, na-experience ko na din. Ikaw, Ano, Kadyo, Sir Alvin? Naano mo na magkain sa bundok? Hindi pa. Hindi pa. Sa ano lang naman sa Ay, anong Sanyogan. Yan. Mabundok tayo, Sir Alvin. Hindi ka mo paya, maula yung kape niya, Sir. Pwede. Buti Namaw yan, na may ka ano ba? po, kayo Sir Alvin, meron po kayong gawa. Bigyan mo nga mga May tigil isang pupunta po tinapay. kayo. Meron. Mamili ka, Teka lang. tinapay. Ayan. Ay, okay na. Okay. Sige, ano. Ano, at Salamat, Sir Alvin, Salamat sa din sa- pagbisita po at sa Oo. pagdala po ng bigas. Talagang malaking tulong po yung bigas sa amin, Sir Alvin. Mahal ang bigas, Sir Alvin. 1.4 na ang 1.5 lang yung bili Mga mo. ano yan? Ano Sir Alvin? 1.5. Mga nasa ano lang yan. 1.4 lang. 1.4 na nga niya. Mahal na talaga, Sir Alvin. Kaya salamat talaga, Sir Alvin. Laking tulong talaga yung bigas sa amin, Sir Alvin. At Nag-aalala na madami talaga ka, ako, Sir madami ka Alvin. ditong ano ay Yung nga, pakainin. Sir Alvin, ang sapna namin, may aso pa kami. Kaya nga, Tsaka may nadayo pa. malalakas na ang, Ano? may nakain, may sanding din, mga bata. Kaya- Tapos, Sir Alvin, ang lalakas na din kumarain ng mga kapatid ko at naglalakihan na baga po. Tsaka may mga aso din kaming alaga. Kaya minsan, 1 kilo na ang saing namin, Sir Alvin. Diyos ko, kaya grabe talaga, Sir Alvin. Sa isang araw, 2 kilo. Minsan, lagpas at nasaing pa kaming umagaan po, Sir Alvin, para ang mga bata po baga na school po baga, Sir Alvin. Mabusog po baga pagkanin ang kinakain pag na-school. Salamat talaga, Sir Alvin, sa bigas. Saka sa pandesal mo, Sir Alvin. salamat din Ay, dun meron sa pa ano. pala akong pandesal, Sir Alvin. Oo. Salamat po, Sir Madami Alvin. man yun. Oo nga, ni. Salamat talaga, Sir Alvin, sa pagpunta ninyo. Oo. Salamat din dito. Ngayon lang. After 3 years ako nakakain dito. Nagkuha ako baga, Sir Alvin, nagbili ka po kay Lola. Andun na po Salamat. sa sasakyan Bili niyo na po, Sir Alvin. kami Oo. para konting tulong na din. Oo nga, ni. Sabi ni Lola, wag na daw sa'yo ko. Hindi, nasa iyo na pang nilibili mo ng Oo. o anong asukal o ano. Oo. Siyempre, Pwede, malaking ano naman. tulong na ang 100 pesos, sabi ko sa iya. Mhm. Tapos minsan, pag wala siyang bigas, binibigyan ko siya, Sir Alvin, at mag-isa man lang siya. Tapos sabi ko, dito na matulog. Ayaw man, Sir Alvin. Kaya pinapasaman ko kay Mary Prince yan siya natulog para may kasama siya, Sir Alvin. Salamat, Sir Alvin, ha. Yan, may bigas na naman Oo. tayo. Sasunod. Siya ang
palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino.